الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين يريني سبكت نبياء نهنمبنا اللويني a program sin الدعوة السلفية sin معهد مورا الإسلامي. So inshallah subhanahu wa ta'ala adik ko pagkatukbal paguruna to in topic ni biyon inshallah amuna in pagtaon al-dhulm wa anwa'uha anwa'uhu. So biyon tukbal ko na dito Sheikh Kalam Asbi. تفضل فضيلته مشكورا. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna puasin na puji iban sanglit pa Allah subhanahu wa ta'ala. Damit kaya nitukbal to ni masi-masi ipagsarang sukul pamahasud si Allah. Amuin rin naman kita bihusan nikmat kakusog iban nikmat nabi aulatun pag-iman in hidayat sin Tuhan Rabbul Alamin nyari kato masi-masi inyan mga temong hudakang Islam siway tato di pagbuliraya sa mayta kita nyo na iniin jimakpat atawakan nagparuntungan dunya akhirat sa mataod din ang mga katote mangulanta abiyaon masa na amo sa pagyanon Muslim daw kumanhangan sa ada po nagkakahinang bukon at tawakan malayo sila pagtawon giulal sintuhan sa halga din ang mga gugulalan amo na Muslim wa insyaallah mga temong hudakang Islam damit kaya nitukbaltan nyo in pagsarang sukur pagtawon organizer at tawakan din ang mga timukuhi sin pagtawon da'watus salafiyya tawakan sin nidaul Islam sabab din ng mga kaguruhantan nyo mulya din akan nakatuan Muhaymin Shakili iwan ikatuan Zakaria Muhammad masi-masi aon pagpangadjian at tawakan pagtuntut ilmu din diha pagtawon programa ini atau kan program ini mataod imakawat ni pangadjian iwan patumtum si mga kaguruhantan ni mulya magpakalecture mari mga napi na maudo insyaallah din awutan tawakan karihil kam tawfik sin Allah subhanahu wa ta'ala din ang mga napi na mumawdo amo ni pagtawon na sin nasabot sinamok gurutan yung rehab na mikyan din kan Sheikh Abdullah Detoyato amo ni pagtawon ad-dhulmu wa anwa'uhu pag-anyaya at tawakan paghinang sin pagtawon panglaog iban na singginisan niya sa mayta mga temang hudang misal napi na mawdo ini sabang takitaon ha zaman tabihaon ha waktu tabihaon din naman kabaybayan pa kahula-hulaan iban na si Mujtama society amo inin na hinang problema amo inin na hinang aming pagtawon niyaon malaggo musiba di matong sa mayta naaw ni pagtawon pag-anyaya din na ini mga temang huda kami Islam insyaallah kapangadjian at tawakan mapinig sing kita supaya maingat ta kirahon nin ginhabaranta banghaw no kita nakalamod ang mga pagtawon ginisan sin pag-anyaya sa mayta timagna mga temang huda kami Islam paginhabaran makahinang to iman siya pag-anyaya mo sin paginhabaran niya papagkahin niya lawi aula patuhan Rabbul Alamin din na ini
kaluramayan mahinang sabab atau akan mahinang palitaan dia kabuhita di dunya, amin makalayo kita, makaanib kita ang mga parkala pag-anyaya. Sa ano ni sa lagu-lagu din ng mga damikyan, dusa mahinang simano siya, iban kahinangan solusyon atau akan kahinangan amuin dan marayaw, mga sila amuin wala naman nakaiig hapagtawon kaanyayahan atau akan panglaog mismo paginhawaran niya. Muna mga tema muda akam Islam, narita pa mabisarain tungod aginisan simpag anyaya. Asal kita biyaitaan sintuhan rabul alamin ha ayat niya. Suratul Baqarah, kabakan 10 ayat ini. La tadlimuna wa la tudlamun. Ibut ayaw tuod kamo maghinang simparkala kaanyayahan yan. Ataw akan paglaog yan. Ataw akan paghinang simbukon na kapatutta. Amin kumawa kita sinsuko. Simbukon na suko ta. Wala tudlamun. Iban ayaw ko sa mabaya simpagtawon yung kawaon yung kapatutta. Ataw kanin ayaw kita mabaya anyayahon. Ado kaing baita sin mga sila muallif sin mga kitab. Al-Muslimu la yadlim wa la yudlam. Muslim suway siya di manjari mahinang taong mga nyaya. Muslim sa hunan, suway siya di maghinang simparkala kaanyayahan. Suway siya masipog patuhan na alamin, makahinang sa sing kaanyayahan. Mang siya nga, nagugulal siya Muslim. Damikyan imang sa Muslimin, di sab sa mawaya anyayahon. Suway kita on mawkif tayo sab, di kita suway amin mahinang hinaon sin tao anyayahon. Anayan iningkat simparkala amuin aga ma-Islam aong panindugta. Damikyan di kita mawaya kumawa sin kumuhila sin mukong kato, iban di kita sa mawaya kuhila uning kato. Yato mga tema huda kam Islam. Mataod ayat na mayta manunjuki akangian na tawakan karudduhan sin pagtawon pag-anyaya. Masabot ta insyaallah maniutiyo din ng mga ayat bita sin Tuhan bisan tadi na makawakatan ng mga ayat bita sin Tuhan rabbul alamin manunjuki akangian na tawakan kamumulahan sin pagtawon pag-anyaya. Wa qala subhanahu wa ta'ala fi ayat Al-Furqan, ayat ikang putag siyam sin suratul Furqan, wa man yadlim minkum nudikhu adaban kabira. Isiyusyo din kanyo atau kan isiyusyo imakahinang pag-anyaya din kanyo, nudikhu adaban kabira. Atin niya nagtagama na siya atau kan kimawa na siya suko niya. Simparkala adab, paniksa atau kan paminsana dito alo mahulisin sa lagpo-lagpo paminsana atau kang kabinsanaan dito haalaw kana amuna inyo mulkiyama. Bangta kitaon haayat sa jay ni mga temang huda kang Islam iban panduhan tamarayaw mga sila untod pag-iman tanto na sadya lumunok atau kan impangatensin sila sa mayta bukun tuy hat sadya ajab masibi atau kan ajab tiyo-tiyo sa intyata ka masintuhan ang mga sila makahinang simparkala pag-anyaya simparkala simpagtagon yung kuma kita simukun suko ta makarihil kita mudarat papagkahita inyan tuan ajab sa lagu-lagu intyata ka masintuhan na bulanamin ang kansuway kita maayad suway ta bistahon marayaw amo hindi kita makakawa sin suko sin kaiwanan. Ang kan na sininang problema biya na sinagi mga temang huda kam Islam. Bangta pandukahan bihaon. Din naman apamaybay. Maun pa mga pagtaong barangay at tawakan na mudsama na siulakan sin katantao. Amo ininay ng problema. Di na sana nasadya sa ni mga sila mga way pag-agama at tawakan niya ang kanila yung pagtawon kakupor at tawakan niya ang kanila impagtawon baya magtuy si makahinang marayaw minsan pa at tawakan kumawa sila sin pagtawon kabantukan minsan pa kailo magsuffer at tawakan kumangi inraayat bangman makawa nila insuko nila. Dahil sabi ito mga tema huda kang Islam damikyan beta pasin Rasul sallallahu alaihi wasallam ang kanasuway kita majaga iban suway kita umanib aparkala pag-anyaya ang kanin mga sila
mga nakahinang simparkala pag anyayay ni, wayroon barakat simpangalta nila tabiya. Wayroon sa pantun yaon halga da singkiyawa nila yaon. Sa mayta, da sa pantun tubig maig sa jakan nila. Apangatod nila habistahan nila minsan yaon na kanila innimat at tawakan insin at tawakan uno na pangalta na kawa nila. Laway hapag kuhila, laway hapag kawa sin suko sin kaywanan, laway hatabi dapan pangdupang. Da sa pantun, wayroon paritukan ni pagtagon ng simbaha sa Arab kanaa, contentment yaon. Sa mayta, aon pangindua si mga sila na anyaya, in mga raayat, bukom matanam hapangatayan nila in sila, ando, gindasan, mga pamakon kaya giikan kailo, in mga kapatot nila. Nakawa in suko-suko nila. Namang tagitaw ng mga TV biyaon, asal na dyan sa mga Yahudi, ibang Nasrani, na wayroon kamuka, sa kita Muslim, na mataod day sa temangudta Muslim, yan nagkalalamod, aparkala, tabiadak man pagpolitik, na maunit siya ni aming pagtawon niyon, umiwas ko roon, sa hangan Muslim, hangan ni ko bariman patuhan, maingat mo ya tukirahon pawaran mo, sumudit yung pagtawon yon, pagtauhid, mabuka kau, makakuhila, sinsuko, singkaywanan mo, biya na simbeta, sindasol, mga sila, amuin, daran ato kaninang natabi at paginhawaran niya, in kumawa siya simukon suko niya, in mga sila kialaugan, na anyaya, nakawa in suko nila, in kapatut nila, wakala sallallahu alaihi wasallam, wattaki da'watal madnum, ay anib tuod kaw ha, pangindua apangayo si mga sila na anyaya, anib kolong niya simpangayo at tawakan dua si mga sila tao kialaugan. Sa mayta pa innahu laysa bainahu wa bainallahu hijabun. In mga sila yan na anyaya, bang sila mangindua ang mga temang huda akong Islam, habayta sindasul, wayroon long niya kaantara nila iban sin Allah subhanahu wa ta'ala hijab. Ima na wayroon nung niya tampan. Biya sa kita sin iyan, biya sin dasun, bang sila mangindua katan niya to pangindua na tatay maon. Sa wayroon tampan, mang sila mangayo patuhan na bulalamin. Ni mangindon biya na sinagi, ang kanana iyan takain na wayroon na barakat si mga sila nakalaog ato kan masub maghinang kaanyayahan. Bangin pangindua yato tabiya, inaanyayat to, di niya aming pagtahon, ipagmalilahawaran niya, may tiyatukyawa ka niya, impangindua niya mura-murahan mangmangko kung magkangingi, na binasin jimatu, pila sa jadayahan, pila sa jimbakas yadayahan, bakas siya biyusan sin alta ni mat pagkawasa, pangalta, sarun doon biya naigda ka niya, biya sin tubig yaon. Sa buiroon barakat dito, sab nakawa ni suko yadto, nakawa ni mga yadto, pangalta naman ato kan pagkawasa, laway ako hila simpagkahin niya. Laway kiyawa apagtagon suko sing kaywanan niya. Limangi paron inshallah mabisarata. Laway apagtagon ang pag-asag dungo yaon. Na adlaw mahuli inshallah bisaron tara hadith ng Rasul. Mauntod tuan ning pagbayad. Maaw ning pagtagon pagbayad dito adlaw mahuli. Sinaan niya yata nakarihil kita kamudaratan, nakakawa kita sin aming panglaog. Hakapatot sintay manghudta at tawag ka na pagkahita inya tukatan bayaran talito at daw mahuli. Ang kanamaon mga tao sa ukat na kaino di maghiwok at tawag ka ni magidyon at tawag ka tabi at man yun hapangatod nila bawa tao'y mga yadto di da magino-ino kawaon niya nasadya sa mukong kanila insuko si mga tao yadto biyutang nila yan ng pangaten na aon na adlaw mahuli aon da rito adlaw mahuli ti matagad. Then dito, makabayad da ka mo si mga nakawa nyo yan. At tawakan dito, ano mahuli, tanto pabayaron na mo da ka mo. Si mga parkala, aming kiyawa nyo, hamukon laway. At tawakan mo kon hamarayaw. Impagkawa at tawakan pagkuhila si mga ununo na kiyawa ta, ha mga pagkahitaman siya. Then nasabi ito mga temang muda ka Islam, mataod peto hadith,
di ta na mawat batkatan na mari kita kuno ha mga ginisan simpagtaon adun atawa kan pag-anyaya. Wa anwa'ud dhulmi thalathatun. In ginisan nung na simpag-anyaya, in ginisan simpaglaog, muna long niya tuwing taod niya, tuwing ginisan niya. Akahupuan niya kulasan niya, tuwing taod sing ginisan simpag-anyaya. Muna din ang mga ginisan at tawakan tiwayuan, din ang mga salag-gulag butod pag-anyaya bisarahon tari, amo na yung pagtaon, dhulmul abdi li rabbihi. Pag-anyaya sinipon, patuhan tagatasan kanya, way sininumaggo kaanyayahan. Buko ni siyusyuin na anyayan niya, buko ni siyusyuin kilaukan niya, buko ni siyusyuin nakawa ning kapatut. Ini kapatut sintuhan na bulalamin ng kiyawa. Allahu Akbar. Ipon kita, hangan kita ipon, ontog tag mustahak simpagtakon, kapatut kato, amo na intag taghinangan kato, amo nin Allah subhanahu wa ta'ala. Na biya din kita makakawa sin suko sintuhan. Biya din manu siya makakawa sin pagtakon kaanyayahan, patuhan Rabbul Alamin. Subay tayo ni kaingatan mga tayo manghuda kami Islam. Muna timayuan din ang mga makakawa kita at akan makahinang kita kaanyayahan patuhan ta Rabbul Alamin ika-isa. Wadhalika yakunu bil kufri. Ika-isa timayuan sim makahinang kita kaanyayahan pa Tuhan Rabbul Alamin amin mga manusya na ondon kan ng pagtawon ka kupur. Pagkupur panay kuri atawakan panghimutingi sindi akan sintuhan Rabbul Alamin. Napila sa jabiyaon naggugulan Muslim. Kiyupur nila hindi akan kanina sintuhan Rabbul Alamin. Biutang na patay kuran hindi akan sintuhan Rabbul Alamin. Wala nila yalgaan hindi akan kanina sintuhan Rabbul Alamin. Ayaw na kita magpalay halumbay ta sadya. Pila sadya dia akan sintuhan wala na hinang. Labi aula na tagnaanta apag samahayang. Iniyan tuan mabay kita bandi bita sintuhan Rabbul Alamin. Kala subhanahu wa ta'ala ayat di sa suratul Baqarah ayat 2 mantag upat. Wal kafiruna humud zalimun. Mga sila nagkupur, mga sila nakahinang simpagtahon kakupulan. Nanay kuri sindi akan sintuhan Rabbul Alamin. Nanamuni sindi akan sintuhan Rabbul Alamin. Timaykod simpang daak sintuhan Rabbul Alamin. Nanggaan-gaan sindi akan sintuhan Rabbul Alamin. Inya tukatan simud papagkakupur. Na mangungalan kapil mag-ama. Adapun matupyat to. Bangkaw yan di na huminang sindi akan sintuhan. Uning pagtakabyad to. Wal kafiruna humud zalimun. Mga sila nagkupur patuhan Rabbul Alamin. Sila na yan nakahinang kaanyayahan patuhan Rabbul Alamin. Mabaya kita bandi. So yung mga manusya to'y wala himihinang sindi akan sintuhan Rabbul Alamin. Nakahinang yan sa kaanyayahan. Amok hadith beta sin Rasul. Naasubo niya ama na sin hadith. Naasubo in Muad. Ya Muad, kaya ingatan mo kalong niya uning kapatid sintuhan Rabbul Alamin ha ipon niya. Impamong si Muad. Allahu wa Rasuluhu a'lam. Tupot long niya Allah Ta'ala. Iwan daak ni makaingat. Mahakul ibad. Unuin kapatid sintuhan. Mahakullahu alal ibad. Uning kapatid sintuhan na ipon niya. Unin suko sintuhan nangan kita ipon. Ompiag tag-ipunan ta. Sabhangan na nga po kita ipon sintuhan. Naun sini piag tag-ipunan ta. Ang kanito subay tagkaingatan ni suko sintuhan Rabbul Alamin. Di ta makuhila. Di ta makawa. Sama mo ni sa lagu-lagu kaanyayahan. Abay ta sin hadith yato. Ama na niya. Amo ni pagtaon. Ani budallaha wala tusyriku bi syai'a. Amo na subay kita magtag-ipon patuhan Rabbul Alamin. Hinangunta hindi akan sintuhan Rabbul Alamin. Magtaat kita patuhan Rabbul Alamin. Nanikaruan niya namud data ba hadith yato. Tibayuan si makakawa kita, makakuhila kita, sing kapatid sintuhan Rabbul Alamin, amin makahinang kita kaanyayahan, hikaruan niya, wa yakunu bisyirki fi ibadatihi, amo na maghinang sing kasyirikan, maghinang sin pagtagon niya on, pagsyirik,
atawakan paghinang sin manusia limbang atungod pag-ibadat patuhan na bulalamin na mahawa bisarahon ning kasyirik makasusa sampay pabihaon ka ilo matod naman katote mahulanta wala pa nakaiga parkala pagsyirik di lang ta kamo upamahan asupay mga suminop apangatayan tay magpikilan tamayta aun naman to'y pagkahitamano siya wala naman nakauntayaw si pagtawon kasyirikan malukay na masa malukay nin aga marindi ka to sa masimasiyaw kaning kasyirik ang pabiyita sintuhan na bulalamin Asuratul Luqman ayat ang putang 2 Inna syirka ladhulmun azim wayroon na lumaggo pag-anyaya amunin parkala kasyirik bunal-bunal to din paghinang kasyirik yan paghinang limbang patuhan na bulalamin hatungod pagtag-ipon pag-ibadat kanya amunayan sa lagu-lagu kaanyayahan amunayan sa lagu-lagu pag-anyaya patuhan na bulalamin nakitaon ta kunin upama di lang ta kamo pamahan manusia mahuka ang pag-iman niya manusia mahuka ang panawid na pagtawakal niya patuhan bang siya paratungan panandasin Tuhan diyan na sa upama sakit damikyan mahuka rin panawid niya tabiya dakman yaon kasuy-suyan sa sinakuha amin mga sakit di nakauwatan kailo si doktor kuno antesab hakasan na siya nasiyukot sa kaman si kaapuan niyo siyukot sa kamuyan si mga kamaasan niyo siyukot sa kaman si kabudburan niyo wala nyo na natiwaw Allahu Akbar sampay biya umasaon pa sabsinlasan niya pag ginawaran niya kaya lupahan niya kailo indum allaw parahan mag-iibadat siya dum allaw magsasamahayang siya di magtupan iban sindum allaw pangayoon niya patuhan na bulalamin na ayat daran niya sa sabuta suratul Fatiha Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in ikaw ra ya Allah in pagtagipunan namo iban ikaw ra ya Allah in pangayuan namo tabang may ni tiyo panandas dihil kanya sintuhan na bulalamin panisting kitaon mangbiya din ing kasaban niya patuhan na bulalamin makiba din pangatayan si mahuka in pagiman ni nasabi ni makahinang siya sing kasyirikan sablasan niya pag ginawaran niya kaya lupahan niya minsan makahinang sing kasyirikan napila sa jabiyaon manusia mamukita o malukay na nag-ibadat patuhan na bulalamin malukay na nagsasamahayang malukay na nagpupuasa malukay na kailunahin ng hadji siya tabiya sabab sa jasin yadto makakuhila siya sing kapatid sintuhan na bulalamin makahinang siya sing pagtawon kasyirikan mataon pa intibayuan sin pagsyirik mga taymangud kamurak man magpaluag impagtawon kasyirikan amunayn lumawag kaw limbang atawakan huminang kaw limbang tungod na pagtag-ipon patuhan din naman na pagpangayo dugaing din na Allah Ta'ala magtawakkal dugaing din na Tuhan na bulalamin inyang katan sumud na pagtawon kasyirikan mga taymangud ka Islam din ikarwan niya din ang mga dagbos atawakan ginisan si pagtawon pag-anyaya dhulmul abdi li ghairihi min ibadillahi wa makhlukatihi amuna in pagkabiyaksahan kita tabihaon na hinang problema na hinang amin pagtawon niyaon malaggo kahiluhalaan di hadun niya sabsin mataon manusia kimaruk na impagtawon hinang anyayadi ayaw pa imalaggo ng kawasan niya walau po ni sibi-sibi da maingat na kailo kumawa simpagtawon kakahinang simpag-anyaya ayaw pa pagkawasan minsan yung profession tayaon bang di magtupi man sindihil kato sarin din sila mga sila bukod na kailo muslim atawakan bukod na mahal nga kanin pag-iman patuhan na bulalamin asal na dyan mayroong pagparuli si makakawa sa kaanyayahan amin sa ni maghinang kita yaon profession ta bang kita dirihilan sinsuko sinta parinta us kumawa kita manggadji na para halwiron na ko naghihinang bukong kan kaanyayahan napila sa jabihaon magbutang singan amin pagyano nila ghost employee yaon ka ilo di timatabok sing gadji
Sa wala minsan naglugto. Inyang pagtag kaanyayahan. Naiban maluman kita, hangan kita Muslim, hangan kita bariman patuhan, mabuha kita makahinang kita anyaya. Makahinang kita sin pagtagon, pagkawa sing kapatut sing kaibanan. Nabiyan na sin jimatu bihaon. Mataod mala amunin na hinang problema. Mayta nalawa ka iluing kasam mo sin dunya. At tawakan malugay in kasam mo sin pagtagon progress sin development sin dunya ini. At tawakan sin hula. Hauno binaybayan bukon sa jadi daerah sin Pilipinas ini. At tawakan mo kun sa jadi Zamboanga. Sa mita yari masi kimaruk in pagtagon pag-anyaya. Wala naman imano siya amuin nakaig at tawakan nabating pangatayan singi sin pagtagon pag-anyaya. Unin pag nun nakakawa kita pag-anyaya asal siya ni matampal na sa kita unta kuno din ng mga biyayta sin mga ulama unin pagtagon pag-anyaya sin ipon papagkahin niya ipon sin Tuhan ataw na pagkahin niya mano siya iban na lamod na sipkatan pa panjari sa suko ta ginhawa na si mga binatang lamod yadto ami makakuhila kita si suko nila wadhalika bi adiyatihim fi aradihim aw abdanihim aw amwalihim bighairi haqqin amunaim makakawa kita makahinang kita kamudaratan din naman na pagtawon pangalta-ngalta nila at tawakan mga amin uno-uno na din na mga pangalta nila iban na sin pamaranan nila habukon kapatut tayaon bukon suko ta nabiyaon magaan na tao kumawa si mukon suko niya sa mawaya siya magtimagdaya mawaya siya magtimat to pataas minsan pabukon kanya-kanya na amin pagyanon in kanya pa in suko si kaya ng kanya ra way bihan mga tema muda kam Islam inna hinang problema ha zaman ni angkan nabiyita sin Rasul sallallahu alaihi wasallam walaupun in mga sila biya na sin sambat amin ordinary tao ha pangatud sin sila di nahalgaan wayro na kayo pag-addat dito magaan na kanya in gikan niya na sa diyang kapatid sin temangod niya wala ta sadya siyang kiingatan timangis ka iluingin pangatayan niya hindi niya ikasamong kay mo naway pangaton niya way ka ilo aming pagtagon yon baya niya tawakan isog niya mamisara kay mo arakala naon jumatu kanya bukon marayaw sa ipagpatuhan niya na sadya unsan man sabihan amun tumaykod siya sabsim pamisaram bukon marayaw kaya wa min suko niya dunengi niya biya na sin sambat piyatuan mo siya do sampay nawa na sadya in lasya na tawakan anak nila temang nila ni pagpatuhan nila na sadya ninyang katantuan bayaran tad daw mahuli biya sin hadith biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadith niya dungdungan tamarayaw sa makabuga makahinang kitaan niya wayro unta kya wayaran wayro unta kapya ngayuan ampun papagkahitamano siya biya na sin biyayta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadith niya hambok wakto nakapagtipon-tipon sila si mga sahabat niya nangasuwin Rasul ang mga sahabat niya at tadruna manil muflis kaya ingatan nyo kaya kang mga sahabat kin pagtagon na bankrupt nalugi impamong sin Rasul sallallahu alaihi wasallam asugpat sin hadith qal impamong sin mga sahabat ya Rasulullah al-muflisu fina man la dirham wala mata. Hakamo long niya ya Rasul yung pagtawon long niya nalugi apanay na mo amunin mayroon na sin niya long niya. Mayroon na dirham niya. Insambong sin Rasul kana suweta dungdungan ami makahinang kita panglaog. Din naman ang kaptangan auno na parkala impamong sin Rasul al-muflisu min ummati innalugi inna bankrupt din ng mga ummat ko fi yawmil qiyamah allo mahuli allo gana man jaa yawmul qiyamah bi salatin wa zakatin adu kay riwayat nakalamod ditong bisyamin sampay pagpuasa amin mga sila manusia dumatong pahadarat sin Tuhan rabbul alamin huwat siya nagdarasim pahala sin sambahayang niya
nagdarasin pahala sin zakat niya. Dari sinagi, aduwang riwayat, nagdarasin pahala sin puasa niya, sa sumagawa, hakaadilan sin Tuhan. Ano mahuli, maaw ning pagbayad, sin mga sila nakahinang kaanyayahan diya dunya. Amin mga manusia, kialaugan, at tawakan nakuhila yung pagkapatot nila, na dito mo, dito sila magbayad. Dito sila amin pagtago ng mga yu. Sing kapatot nila, kiyawa kanila. Asog pa chin hadith yato, long sin Rasul had ama na niya, dumatunglong niya manusia, anong sinsintuhan, ipamahalayak sintuhan, isyu naman kamulong niya inkyalaukan sintao ini. Isyu naman kamulong sintuhan na bulalamin, nakahinang, at tawakan, nakalaugin tao'y nakahinang kaanyayahan kanyo. Abay ta sin Rasul, aunong niya dumatong mga manusia, mikibayad matto sin nahinang niya kaanyayahan nito. Ika isa dumatong, matulong niya, kada syata mahada wa kada pahada, ya Rasulullah, ay ya Allah, dumatong nung sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, intao yan nung niya, piyagpatuhan ko na sadya, ando kailo, anya yadakula, iban, giikan niya nung niya, kamudaratan dakula ka ako, amin sipog-sipogon niya ako, bisarahan niya ako mangi, misa nakatauran tao. Himutingon niya ako, tawakan, bisarahan niya ako mangi, bisa mo kumbunan. Indindilong niya, mawaya ako tudlong niya, mikibayad sinahinang niya ka ako dusayan. Hawairoon niya piya ngayon ampun marika ako, simkumbunan, ipamisaran niya ito. At tawakan, hinaon niya ko rito hanun niya. Inya tutuan mga temang muda kami Islam, subay tabis tahun. Bangko na kahinang mga biyad to parkala, hakaul. Ang kandi Muslim, subay sa madya kami sa nakabtangan niya. Nang kita ini, manusia sadya. Masul, magdugal kita. Makabisara kita si mukumarayaw. Sipog-sipog untin tao. Baba-baba untin tao. Induningi niya, nabisarahan mo kumarayaw, simukumbunal. Inyan anya ya, panglaog sayan. Impagtagkan niya, nalaw mahuli, mikibayad yato sinahinangta, hawala kita nakapangayo ampun kanila. Hikaruwal yung mga biyata sinasulit tumadto, ami mga yung mikibayad sinahinang kaanyayahan yato, lapay lit yung pagtakon, nakahinang sa simpagtakon yun, wakad. Ami pagtakon, akala malahada. Ya Allah, intao yan. Nakiyawa niya sa ninsuko ko, insin ko. Impangalta ko. Hinang niya makaon. Ang kanito akala malahada. Hinang niya pagkaon. Piyami niya pagkaon. Laway kailo. Apagan niya ya. Nabang takitaon bihaon masa. Tawiya mga temang muda kang Islam. Mataon na manusia. Di masipog. Di magito ka ginhabaran niya. Dahon niya, paway niya. Laway ha panglaog. Laway ha kailo pang dupang. Laway ha pang anyaya. Ipagpasulig sing ginhabaran niya. Lawayin ahli niya. Sampayin ahli niya. Ang paimya ni Rasul. La yadkhulun al-jasad. Gudya bil haram. Di tud makasud sulga. Injasad si manusia. Laway ha pagtakon. Usaha. At tawakan simulig ha pagtakon haram. Nabang takitaon biyaw na masatay ni, mataon manusia, nakusaha simparkala, laway, hapagtaon pang anyaya, pangdupang. Amin sa natamo yun, nagtamag palayo, tamo sa jayaon. Imamikan niya, Muslim. Indupangon niya, Muslim da kailo. Inang dupang Muslim da. Nang kanahinaon kita, example si mga tao, labi awla mga sila non-Muslim, bukol Muslim pagkahita. Labi awla man ko nakusal pa ni mga kopya, mangko mang durupang, baitaan ko, hambok, ikaw rin nakahinang malapay mingkatan Muslim. Ayaw ko tulong niya mamika niya yadto, ano kukupya yadto. Mangdurupang sadto. Kaanyayahan da pula mga temang muda kami Islam. Malapay mo sampay, temang mo Muslim, makahinang ko si mga yadto. Nabiyaon, ayaw pa sinsinta urukaing, temang hud niya, maatas niya dupangon, bangman siya makasin. Bangman makawa niya ing kawayaan niya. Inyan tuan katan. Bayaran tarituan lo mahuli. Wa akala malahada. Miki bayarin tauyat to nakawa ten suko da.
nakawatin suko niya yadto. Impangalta niya, inuno na tijara, atau kan pamanga pangalta-ngalta, uno na pangalta, ginisan, atau kan tibayuan sin pangalta, nakawata, apagkahitaman mo siya. Lapay rito, biya na sinsambat ko kain na, wada mahada, ami makapato kita dugo yaon. Alaway ha panglaog, laway ha pagtagon anyaya, kaya laugan yung tao yaon. Na no mahuli, mga sila kaya laugan yadto, magpabayad, simayta sila na bihadto atau kan kiyawa kailo in pagtagon kapatot nila inipamayad tarito no mahuli asog patin hadith ato dito na masabutin hadith long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hadith niya inipamayad tarito amo na hinang tamarayaw kawaon tarito inipamayad hinang tamarayaw amo na timpahala ipamayad tamba kasi ng tamarayaw amin pahala sin sambahayang ta pahala sin zakat ta amuya tinipamayad ta dito along mahuli mga temang hula ka Islam sampay long sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hataod pa si Mike bayad sin kaya niya yan narupang niya riya tawag kan kilaukan niya dihadun niya mataod pa masimat tumiki bayad sin nahinang niya ito fa in faniyata sanatuhu mauus na kailo hipamayad niya katan hinang niya marayaw mauus na masimat taod palong niya imatto Miki bayad sin nahinang niya kalaugan at ang kaanyayahan dihadun niya. Then naman, napagtaon kamudaratan, akabtangan, apangalta, uno-uno na. Aginhawaran niya un. Atau kan nakabinasa kita. In katan ito bayaran ta sinhinang tamar sampay mauus na nung ni pamayad takatan. Unin niya nung kanasintuhan na bulalamin. Ukhida min khatayahum. In hinangun sintuhan na bulalamin mga tao. Masub, mga nyaya, i-transfer na matukan niya indusa. Bimana, siya nin tumanggong sindusa yadto. Kawaon niya na kainindusa sin tao yadto nagpabayad ka niya. Siya nin tumanggong. Nasampay lang niya, sige matol pa magpabayad ka niya. Mataon din tanggungon niya, mag-order din tuhan. Asog pa sinahadit yadto. Thumma turiha pinar. Ipaguyod na siya matupapinar ka jahannam. Bukong kan kaluhi ang dakula. Bukong kan aming pagtaon bankrupt dakula. Huwat-huwat kaw, inikaw, na nag-iibadat. Mang kitaon sa yuhon. Masub mag-ibadat. Sa inansipak niya ito isa, masub siya magpanganyaya. Masub siya magpanglupang. Masub siya magpanglaog. Abi haon masa, ayaw pa inlaugan ta. Tungod hamupon na pag-agama. Walo pun pag-agama, manglaogin tao. Lumawag sa tiranan hikasin niya, laway, hirarang ng pag-agama. Waliyadu billahi min dhalik. Mataon na biya ang tao. Hinamon niya kainupran page yaon. In pag-agama, doon na ka masjid, pag madrasa, unoon na tibayuan pag-agama, hasupaya makawa nin suko niya. Makakawa sa simpagtagon niya ang kabayaan niya, sumamboy kabuhi niya. Hinang niya kayo ng pag-agama yaon, asupaya hikasin niya. Laugan nin tao. Amoy niya to kailo nagsusupport kanina. At tawakan nagbus, nagmalila sin pangalta nila, nangandol kanila, sa kiyawa nila kailo, bangman sadya sila sumanyam. Inyang katan pag-anyaya, inyang katan pang laog. Ningan musti mabuntun, iban bar iman ko mabuntun, mataod sinitibayuan si pag-anyaya. Then naman hawak to. Then naman na pagkahita. Hauno na tampat. Amin, kaya nga tamo sumudang kanin Muslim. Majaga siya sing kakahinang niya. Imbar iman, majaga siya sing kakahinang niya. Di siya makahinang kaanyayahan. Mabuka siya patuhan na bulalamin. Sa masipug siya sing pagnganan pag-anyaya. Masipug siya sing pagtamo na allo mahuli. Hinaon siya rito. Sa meta, makawa kata ni ninang niya marayaw, ipamayad niya. Amunay ni mga manusya kailo, biyita sin Rasul, mga nabankrupt tao. Nagampadihan niya ko mabankrupt kung tumabangkay mo. Aon naman tay manghud mo, kailo magmuhot-muhot, asupaya ko magbalik sing kainatag na, makapag-start ko magbalik. Asupaya ko, makauntayaw sing kamuhi mo yaon. Nerituan na mahuliway na. Bangkaw na luwi dito, namunat yung tubtuman ta.
Amo na ito yung kailo paganan, mano siya, wayroon nagjaga. Sinhansipak kakahinang niya. Wala siya aming pagtawon niya on, nagbista, sinaunti susungo na adlaw mahuli. Aw na adlaw mahuli pagbayad, aw na adlaw mahuli sin pagtawon yon. Pagbista, singkatan kakahinang tadihadun niya. Ang kan na malingkat, imakahati at tawakan in mga sila. Muslim, iyaon masi-masikan ning kabuka patuhan na alamin, maayad siya sing kakahinang niya. Maayad siya singkatan, maalop niya. Sa may tarakala, makakawa sa simukon suko niya. Makakuhila sa simukon suko niya. Indingkat sin aka ma Islam kailo. Hinduan kita singkatan parkala ta. Aming kaadilan, kabuntulan. Amiyat to in opposite sin pagtakon kadul. Amunin mabuntul kita. Adil kita. Model kita hata akauman. Model kita halong simbay. Suko sin ahli tay karihilta. Suko sin rakyat tay karihilta. Inyat to katan tuan mga temang hula kam Islam. Amo na in pagtaon kaadilan. Opposite sin kadaliman. Sin pagtaon. Matubay ni ma na sin kadaliman. Pag-anyaya. Panglaog, panghinang mudarat, katigudluman. Mataod in pagtawon yon, maksud sin pagtawon adun. Pag-anyaya. Ini katunya mga temang muda akam Islam, din na mga tibayuan sin pagtawon, pag-anyaya, amo na insangi na tao, makahinang siya kaanyayahan, dhulmul abdi linapsihi. Ay kautuy. Muna-muna, biya na sinasabat, balikan ta sadya, muna-muna panagnandul, amo na in pag-anyaya sinipon patuhan niya Rabbul Alamin. Pakasta na ito na bisara. Ikarwa, biya na sin pagkabiyaksahan, amo na in pag-anyaya, papagkahitaman mo siya alapay ng katan, suko, biya padya ni sintuhan aong ginhawa. Ninikato niya, dhulmul ab, pag-anyaya sinipon, mismo paginhawa baran niya, way na biyan ngi. Baran niya mismo liaugan niya. Baran niya mismo hindi upang niya. Biyari nindagbo si mga tao biyad to. Nakahinang siya simpag-an niya paginhabaran niya. Wadhalika, din ang mga damikyan, amin makahinang siya simpagtaon kaanyayahan paginhabaran niya. Amin mga mano siya, nakalando na kailo impagtaon, biathari anwa'i dhunub, wal jaraim was sayiat minal maasi. Den ha mga pagtawon kimarok na intaod sing ginisan sindusa magkahinang niya iban singkatan tibay ang pagmaksiyat pa Allah Ta'ala para rasul niya. Aun san tao magaan na kani maghinang dusa, maluhay na kani maghinang kangian, impangatod na singkatan hinang mangi marayaw na kaniya, impangatod na sinhinang marayaw na mangi na kaniya. Tao yaon na kanya kimarok impagtawon kamaksiyatan. Di na siya maluman, ayaw pa yung kalumanan niya. Pagkahinamano siya, Allah Ta'ala di na siya masipog. Intag na yad to kailo. Mang siya maghinang dusa, masipog siya, magtapok siya. Kimarok man yung paghinang niya dusa. Simog na siya, simparkala pagmaksiyat, way na sipog niya mismo pabaran niya. Amunin mano siya. Sayang kailo yung kapapanjalikan niya. Sayang kailo, inbuse ka niya nikmat sintuhan kabuhi. Ayaw ping kasipukan niya, pagkahina, ibang patuhan na bulan. Baran niya rin na siya masipog. Ami mamano siya, liyaukan niya na, liyakbuan niya ni baran niya. Masub na siya maginang na sadya dusa. Nagpataod na sadya siya sindusan niya. Naghinang na sadya siya kanya andihadun niya. Wayroon na hinang niya, mamagtikitaon. Aron katanin inlawayan niya, dihadun niya at tawakan inyaalop niya pagmaksiyat na sadya. Biya nindagpos niya mga temang udakam Islam, biya na sinagi, mga mano siya timaod na kailo. Inhinang niya aming pagtawon jaraim. Iban si maksiyat, iban si mga pagtawon niya on. Dunog padusahan patuhan na bulalamin. Hangkan na imyan in Tuhan na bulalamin, haayat niya, Suratul A'raf, ayat ang gatuska numan, وَمَا ظَلَمُونَ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ. Bukun nung niya nung sintuhan na bulalamin, kami inyaugan niya. Bukun kami nung sintuhan, inyaugan at tawa kaninaan niya. Ba't maling ka ni mga tao, simub na naginang pardusahan, simub na naginang si kamaksiyatan, simub na sinhinang kakupulan,
Walakin kanu anfusahum yagnimun. Ba't maning kanong sintuhan, Rabbul Alamin, na parman niya, bukun kami nung nilyaukan nila. Ba't maning kan, ginhabaran nila, ilyaukan nila. Liyakbuan ling ginhabaran nila. Biadasin iyan siya sintuhan Rabbul Alamin. Malila niya na habi abaran niya, in siya along mahuli, sumud siya, simparkala, kabinsanaan, sa lagu-lagu tiya ta kamasintuhan Rabbul Alamin. Nangkan na mga temang huda kami Islam, na mga bistahong tamarayaw, iban paluag-luagun ta. Bang kita malasa, bukun sa dya paginuhabaran ta, kapag kahita tawakan paahli ta, na ayaw talaugan yung ginuhabaran nila yato. Ayaw ta amun hinangon, ahli ta yaon, kalaugan siya adlaw mahuli. Sa daha siya mag-ibadat, daha siya amin pagtawon yun, amin pagtawon yung mag-imun-imun, aparkala, pag-agama, at tawakan daha siya, mag-agad-agad, bukun sa jabaran mo, insumod, pagkarayawan, at tawakan pag-agama, wat malingkan ahli mo, dahon mo sa samita, kalaukan siya dito at mahuli. Gabaran niya, iban suway mo maasubo, imbaran mo. Malugay na ko nag-ukom, iban sinanak asawa mo, no, naraak mo ra ka siya nag-agama, naraak mo ra siya nag-ibadat, naraak mo ra siya nagsambahayang. Sa mataod biyaon bang sa ta Muslim, halong simbay, ayaw na kita magpalayo, haway sadya, na bukun sang katan, mag-iibadat. Bukun katan, nagtutuhan patuhan Rabbul Alamin, parkala, hapaghinang, huon na sa kaingatan niya, untuhan niya, Allahu Ta'ala, sa kakahinang. Labi awla na tuning kita, naasubuhon kita lang mahuni. Ayaw ta hinangon, kalaugan, inahli ta, wala ta kay pasampayan, wala ta kay kahinduan. Sumud na sadya kita, palupa yaon, naon yung pagsusunta, kaya laugan ka ilo, nang kandan no mahuli, magbayad kita sinyad to. Sa wala kita nakapasampay kanila, tumaksil sila dito ang lumahuli ka to, na hiabilong niya, hiama, bang kutumtumon, may misan ako sa blong niya, hiabi-abi niya nung niya, ayaw pa yung mga di, walaw pun pa masjid long niya, may misan ako naraaki ama, namismisab siya, tabi niya, narinasab siya magkato pa masjid, at kanina siya magkakato sa mambahayang, ang kanatuan, way lumingkat, dumaak kita pahinang marayaw, timag na haginhabaranta. Amin sanin siwi-siwi pa, bata-bata pa, bangkan kikita yakaw ama, kikita kaw dumanlaw, magkadto pa masjid, manaw pa masjid. Aun da waktu sumukatin anak mo yan, tumisan siwi-siwi. Abi, ama, makadako kay mo. Ang padwa tahon, 2 tahon, sumukat na siya makad kay mo kailo. Ano, aming pagtaon, lead by example yaon. Ikaw yung aakaran nila yadto. Namang yung tulad na kaya pasampayan, kilaukan tanisab sila. Asawa mo, kalasahan mo siya, intan na sinasa mo kanya, katan kalalawihan na dihil mo kanya. Sa sumagawa, hawala taman, karihil innapaka ruhiya, amon pagtaon spiritual needs yadto, kalaukan tasan, bukun balance yung pagdilta sustenance yaon. Kaya rihil mo kanya katan, yung pagtaon, kalalagihan sin jasad niya. Amon sustenance, kalagihan niya. Sa amon pagtaon, sustenance sa matupa akhirat niya. Malaguan niya ya. Hindi takahiril ikarihil yadto. Nang kan na mahinang aming pagtaon ng pagtaksil dito at mahuli. Angan kita masul. Angan kita aming pagtaon magdarungan ahalita. Asubuhon kita riddo. Iman mga yu to di inahli tayad tumaksil. May kami nakakaripa pinarka jahannam parahal yadto siya nagkasanyangan wala kami nalapay. Nangkan na mga tema muda kami sa bawaon pa wakto idihilan pag kita kabuhi sintuhan Rabbul Alamin ano ayaw kita magrida kita sa diyan magkasanyangan. Iwan subay tatud ata yun imparman sintuhan na hinapusan niya mga tema muda kami Islam. Biya na sinagi malasa kita kanila. Imagine na sa din ayat sintuhan Rabbul Alamin ini. Iwan pa sinupon mo ito parang pangatay yung pikilan mo. Amin diya kita sintuhan na suratul Tahrim. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Imut, paghinang tuod ka mo taming. Halik tuod ka paghinang ka mo taming. Dito at mahuli.
Apasok sinarka mga tayo mga Islam. Akabinsan na andito daw mahuli pinarka jahannam. Sa mayta wakuduhan nasu wal hijara. Insugpat sin ayat. Indo mulsing kayo tao iban bato. Na imagine na kuno halasa mo kanila aahni mo. Inirukmul pa kayo yato anak mo iman asawa mo. Allahu Akbar, masakit siya ni kitaon mo. Kikita-kita mo kayo ayat mo kanya dihadun niya. Kiyabihan mo mga ilkon. Bibinihan mo katan, kabayaan niya, lasa mo kanya. Dito man adlaw, mikialauan, kailuin anak asawa mo. Iyat to nakatuliga papinan ka jahannam, kaya do'mul pa kayo. Bukong kan masakit. Inyan katan panglaog, pag-anyaya. Sa mayta, ikaw ay nagpasarap simbuhay mo. Sa insila to, no kailu yato nagsapol dito, apinan ka jahannam. Nang kan na mga temang muda kang Islam, bang tenikitaon, makamuka sa ini. Ka naman ko mala sa kanya, suway bukun sa jahadun din nasa mukha niya, padagpa kamatupad do akhirat din nasa mukha niya. Biat yung maglasa. Dihila sin sustenance pag-akhirat niya. Bukun sa jadihadun niya, amo niya ni matan paglasa, wala kita nagkahinang simpang laog. Sa mayta, biya na sin sambat, timagna, paginhawabaran, impang laog, paahlita, palong simbayta, pamudsama, pa-society, ingkalaguan, singkangian, simpang laogin, kana subay kita madyaga. Subay tatod, bistahon marayaw, imakakawa kita sin suko nila. Lebya na sinasabot na kain na yato, rights yato, suko nila yato. Subay kita makarihil kanila, nasihat, at tawakan patumtum, at tawakan mangdaak kita, rights yato sin, labi aula ama, makarihil siya patumtum, amin guidance, paanak niya, labi aw lami pagtaon tarbiyatul islamiyah, pangadatan ka Islam, amin sumub siya, mag-agama, hindi kita mahanggaw, misang kita mui, palupa, atau kan mui pa rahmatullah, di kita mahanggaw kailo. Ini kawin tayaon, gamman, ikarhil pa kayo kasanyangan, dumadlaw sa mangin dua, Allahumma magfir lana dhunubana wali walidayya warhamhuma kama rabbayani sagira. Dumatong ito kato, di kita mahanggaw. Ang bayanin kawin mo, gamman ikaganap sindusa mo, amunin ni makakangi. Kalaugan na kula, sa may tayong kawin mo nagmamaksiat siya daran. Di siya maghinang simpagtaon, di akan sintuhan ni kawin mo ito. Gamman magpataod, sinasumuhon kayo mo dito at lumahuli. Gamman kaya taod simpagtaon palusahan mo. Waliyadu billahi min dalik. Nayat to mga tayo mga udakam Islam, tubtuban talit to insyaAllah, o nakawat ang pangadyan patumtum, misang mga haupo-haupo, ibda mga ginisan, simpagtaon pag-anyaya, insyaAllah inyat tumahinang tapalitaan ang kabuhi kadihadun niya, amin makaanib kita, makalayo kita, ang mga biyayta sinsyara at tawakan sintuhan na alamin, tungod simpagtaon pag-anyaya iban panglaog, wa aqulu qawli hada, wa astagfirullah li walakum, innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ya tu na diung in nasihat patumtum sin guru na to. So insyaallah subhanahu wa ta'ala mahinang yato pamintangan sin tiap-tiap tingkat. So insyaallah subhanahu wa ta'ala biyaon mangindo agad niyo supaya ang buson in program insyaallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.